Uyan na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Yovit sa Tingog nin Barangay. Alright, sige, marhay na pagka-aga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ito po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin Martes, Pizza 8 sa bulan po ni Abril 2025. Sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido, dyan sa lado teknikal, yon dyan si Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, Alvin Masidalio Bitarwin Double L. Ibahan po tabi din do ako, sundo kitang alas 8 nin pagkaaga, pero sundo kitang alas 9 ngunyan sa programa. Simulcast over DWRL Radyo Pilipino Ligaspi. And siyempre duman sa mga kababayan yato na nakaantabay ngunyan na pagkaaga, lalo na sa mga drivers na nakatutok na ngunyan sa sendong mga lunadan. Good morning po. Kumustan pasada? May mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian ngunyan, get well soon. Nagabos na mga nakaantabay ngunyan. Good morning po. Kami naglalaom na nasa marhay, kamong kamugtakan sa mga oras na ini na day po nin pinagmamati na anuman na katibaadan sa sendang mga o sa sendong mga hawak. Mentras nakantabay po digdi sa 1 FM. Sige. Anyway, ano po ang sa tuya na mga bareta ngunya na pagkaaga, lokalisasyon kan Safe Species Act na sa penaldang pagbasa kan sanggunian panalawigan kan Albay. Maternal Death Review tututukan kan Albay Provincial Health Office.
Nyan po, pagurulayan taman, ining mga nangyayari, wala tuoan fake news, dyan sa Facebook, di ko magparaturobod. Tapos ako may pangapodan man siyempre na ako sa kuyang Facebook, pigagamit ko ini para digdi sa barita ko. Pag ako nagpo-programa, pigla-live ko po tabi, at tangani na at least makatabang duman sa mga viewers, tapos ay sa mga listeners, viewers, na nakatutok po digdi sa samuya ngunyan. Kundi sabi ko sendo, abo kong paggamiton ini na itatag din do ako na itatag din do, okay lang sa kuya na itag ako nindo tabi, maski sisay pwede sa kuya magtag, pwede do akong itag, pero situit na iyan po maray na barita, kumbaga iyan po kung itatag din do ako, so bako man politicize masyado, kung politiko man, mga supporters din mga politiko, basta po bako pangraratak sa kapwa sa kalaban, abo kong madamay sa indo. Aliun ko po yan kung panraratak, aliun ko yan, at talagang aliun ko yan, pasensya na kamo, abo ko kaya na, so nagraratakan kita dyan sa Facebook. Sabi ko sa indo po tabi, kita may kanya-kanya kitang kakundian, igwa kitang kanya-kanya po tabi na ano ba yun? Kabos po tabi, igwa kita nin negative man, maski anong karahaytan tao, igwa kita nin negatibo. Abo ta na dyan sa sakuyang, abo ko sa dyan sa sakuyang Facebook na itatag din do ako na irarauto nindo so sarong kandidato. Iyo, sain man ka mo naka-appeal, sabi nga ni po tabi, sabi ko nga ni baga sendo, kita po igwa kita nin kanya-kanyang igwa kita rin kanya-kanya po tabi na pinagsusuportaran, igwa kitang kanya-kanyang pagtubod, igwa kitang kanya-kanyang opinyon, na gusto, kung sisiyan gusto nindo, dahil man kami actually, siyempre, dahil man kita nakikiaram dyan, tagusto nindo yan, sa wall nindo, ipagbugtak nindo, di tagusto nindo yan, okay lang yan. Ay kusendo, maski alimbawa, digdi bagata mainitan laban digdi sa Albay, 2nd District, West District, 3rd District, tapos po tabi sa Mayor, Legazpi City, Daraga, yung mga may mainit na mga labanan, pwede do akong itag dyan, mag-ibong-ibong man kamo, alimbawa digdi sa Legazpi, Mayor Geraldine Rosal, o dating Mayor Geraldine Rosal, tapos sa Kap Hisham Ismail. So mga supporters, pwede do akong itag, dahil mga problema yan. Total, bako man ako nag-post, pero tamailing yan dyan sa sakuyang wall, itag din do ako, bako so pangraratak na, alimbawa, raratakan nindo si Mayor G. Rosal, sala po yan. Raratakan nindo si Kap Hisham Ismail, sala. Day pwede. Day pwede na may hiling dyan sa sakuyang Facebook na may pangrarata kita. Abo takaan. Abo takaan. Kita bilang nasa sektor kan media, kay puhanta po na yung fair na yung patas na diskusyon digdi, ko nahiling dyan sa wall ko na igwang mga nakatag ko ano-ano. Kaya kasudma, igwang nagtag sako. May nagtag sako. Di iniling ko so mga friend ko man po tabi sa media, okay. Okay. Dahil kay problema. Inaccept ko mga friend ko po tabi sa media yung yaon duman. Kan aloy-aloy tinag ako. Tinag po ako. Nagraratak po nin doang partikular na kandidato na dahil ko na ngangaranan. Di so gidibo ko, hinaid ko po so kwan. Dahil ko man siya po tabi blinakta, masupog man. Kundi, pinakuan ko, inali ko talaga po so tagsa ko. Iyo,
ngali ko tagasakot, abo ko ngani na makuan, abo ta po tabi na sa pagi kayan, mahihiling sa Facebook ko, na pinagraratakan, so ano yan, o di, sabi, pag una kan, pigtutolerate ko, ako, sa totoo lang, tinutolerate ko ka muna, itag din to po tabi ako, kung ibong-ibong, ta ako, ang mga friend ko dyan sa Facebook, actually, ibong-ibong naman sa lado ni Mayura G, sa lado ni Gob Noel, sa lado ni Congressman Joey, sa lado ni BM Hisham, ni Attorney Pido, Mayor Pido. Yan dyan sa Facebook ko, mga friend ko yan, kasi mag-aramigo kami. Pero, ang kadak lang dyan, dahil man nagtatag sa kuya nin. So, medyo, itatag lang po tabi kita kung may mga, di naman nga so, ano yan, so kandidato, si Ringke yan. Ibong-ibong naman kaya sabi ko sa Indo, matindog po tabi ako ligdi, as media, do, siyempre, igwamang kitang pinagsusuportaran, pero personal na lang yan. Di ko yan ikakabit po tabi bilang media. Kung igwaman ako ligdi, na ano yan, may din do sa Facebook ko, igwaman akong pinagpo-post po tabi na politiko, kung igwaman kita nin pinagpo-post digdi, iyan po, may kakibat yan digdi sa kuyang trabaho. Okay? As digdi sa estasyon, siyempre may mga kliyente kita. May mga kliyente po tabi kita ngunyan na political season. Iyo yan. Iyo po yan. Kung gusto man nindo sa kuya, libre lang. Kung gusto nindo dyan sa Facebook ko, di go. Libre lang. Itag nindo ako. Sige. Dahil ko yan po aalion. Dahil ko kamo babawalan. Pero, ang hagad ko lang po tabi na yung kung itatag din do po, so abo ko kan may binibira ka mo na kandidato na politiko po. Tama do damay kita kaan. Ganda na ka. Abo kong madamay dyan sa mga kalukuhan nindo. Okay? Iyo baga? Personally na lang may mga kuwang kita. May mga pinagsusuporta na di. Ito duman na lang sa akuan. Sabi ko nga ibaga sa Indo, dahil man kay puha na suportaran mo, na suportaran digdi sa akuan as long as masuporta ako kung nagbayad ka mo digdi sa mo. Nagbayad ka mo digdi sa muya para sa political ad, susuportaran ko kamo ning kuan. Pero kung dai man digdi ki binayad, lalo na digdi sa sakuyang programa, dahil man ka po ki binayad, dahil man ako pwedeng magsuporta sa ito, ako man ang sisingilon kaan. Sus Mariosi po. Rimati man ako kaan. Runot man po tabi ako kaan. Tako ang sisingilon Diba? So, iyan ang pangapunan ko. Basta warang tag, dahil po magtag sa sakuya. Pasensya na kamo kung may hiling ko dyan na may nagtag sa kuya na may pangraratak sa ibang kandidato. Hahaliong ko talagaan. Pero kung daiman, ano ba yan? Halimbawa, mga meeting ngayon, meeting kan ibong-ibong, alin sa Legazpi, meeting ni Mayura G. Rosal, okay, itag mo yan dyan sa kuya, okay yan. Meeting ni Kap Hisham, for mayor man, sige, tag din yan sa kuya. Dahil ko na halion. Dahil ko na halion po. Sabi ko ni Sendo, welcome ako gabo Sendo. Welcome ka mo gabos. Abo kong kalaban Sabi ni Kong Joey, abo ko nin kaiwal. And remember po na ang politika is just one day. Magburutuhan lang po. Pagkatapos kan eleksyon po tabi, kita man giraray an mag-iribanan, no? Kita man sana. Sa totoo lang mag-iribanan digdi pagtapos kan eleksyon. So magturuparan pa lang kita, magkadaragit. May mga amigo ako na dati, mga amigo ko, dahil man pig-arado. Pero, daragit daragit sa imo. So, ano man, para sa kuya, ano man ang pakiaram ko sa Indo? Pirmero, dahil man ako naghahagad sa Indo nin panggasolina ko. Dahil man ako naghahagad sa Indo nin kung ano, pang ano ko po, pagkabuhay ko. Nagasweldo man ako digdi sa nagasweldo kami digdi sa istasyon kung dai man ako diyan
Kung dahil man akong amigong mga politiko, labot ko kaan. Dahil ko man sinda, sabi nga ni po tabi, natapigasahan ko kamo. Ang pigasahan ko po tabi, so trabaho ko, because hindi ako nagtatrabaho. Di ba? So yun man sa yan kami digdi, nagtatrabaho kami, dahil kaming pakiaram dyan sa Indo. So trabaho nindo, Kaya baga sabi ko sa Indo, pwede na itag ako, basta abo ko kan itatag na binibira mo ko na. May mga kuwan kasi, yaon dyan so, may 300 million ngayang project na dahil tinapos, ito pa lang nga pang eleksyon, na po ko kaan. Yaon nga dyan so, corruption na siring kayo ni. Pero kung igwa talaga nin corruption na nangyari tapos kapatalan, ako an ma-post. Ako mismo an ma-post. Bako kamo, ako an ma-post. Sa kuya yan arog dyan baga sa kuan. Sa banwaan ko. Sus Mario si po nindo yung computerized project, computerization project, no? Takita igo baga kita kay ELGU. Online na yan bako. Mas sa Legazpi, dahil managastos din siring kang kadakulang kandidat. Pero imagine nun nindo, kung minastos kita nin 23 million, no? 23 million po. Sa tuyang ginastos. Tapos inubos tapos so funding kan munisipyo. May nakakulong pa tapos yaon pa kita dyan. Grabe naman ka kwanta. Pero sabi ko sa Indo po, para sa kuya lang po tabi ini, grabe naman ang kapatalan ko kung masuporta pa po tabi ako sa mga sharing ka na klase. Kung di ko pa naaraman, pwede ako nagsuporta. Pero ito naaraman ko, garo, napaka-imposible ng kwanta. Napaka-imposible na. Tapos, may naraman kita na during kan time niya, during kan sa iyang termino, mga pig-regular po tabi, gabos mga partidos niya So, mga next in rank na supposed to be dapat irregular na mga empleyado, next in rank na dapat na irregular na mga empleyado, dai nindo ipig-regular. Pag duman sa Indo, ang tinataram nindo, ay pasensya na ta, igwa nga yakin nakalinya na dyan sa item na yan. Samantalang so tao, nagtatrabaho na nin 15 years, 10 years, tapos baguhan, regular tulos. Because sa diring tao po. Grabe naman yan ka, tindi. Kaya sa kan naaraman ko ito, garo, nagro-roso sa kuya po na pagtubod. Romino-roso sa kuyang pagtubod because of that. Takon makatukaw yan, iyo bang giraray po ang gigibuhon. Di ka mo magtubod na magbabago naan. Taura naman ang pagbabago ta. Nakaukod na nga ni. Baka ang susunod gaan, pati so ipapangaki pa sana. Alatuna sana po tabi, ta siyempre. So agom, iyo, baka ang susunod gaan, tabi, i-kwenta na lang. Mga, ano ba yun? Pati so aki na, ipipangaki, mahalat, ihalat po tabi yung item na para sa pagregular. Sa munisipyo. Diba? Kaya siyempre kung ano ang ginibo po tabi kaito, gigibuhon man po yan tabi ngon yan because nakaukod na. Si amigo Rimarpil, okay. Yun na, okay na. Iyo, gigibuhon at gigibuhon yan Okay, baga sabi ko sa Indo, sabi ko sa Indo po tabi, dipisilon ini. Dipisilon po tabi ini na bagay na ini po sa tuya. Kawawa yung
araluyo na po na nagtatrabaho tapos dahil man nindo pinagregular so pag-abot nindo kamo na po pati sa pamilya ano yan family business ang gobyerno po bako family business tawan tang pagkakataon sa mga tao na may kakayahan igwa po nin kakayahan tangani na tukaw magtrabaho kung ano po tabi ang mga trabaho na dapat na gigibuhon dyan sa sarong banwaan. Takon da wala naman sisipa manan makontra sa Indo. Wala na. Puro na sa na yan, ano ba yun? Pagdilinsya. Family business na Sabi nga ko rin po tabi, politics is business. As of now, sa panahon na ini, bako naman po tabi actually tuntuyo yung, ano ba yun? Yung public service business na ang politika diyan nagyayaman isipon din doon na naglaog sa politika wala man siya anharong natural lang naharong pagkatukaw sa laog din doang taon mansyon na swalong niya nasa first class na mga subdivision igwanin chideng igwanin mga Land Cruiser. Kuranan Land Cruiser, 5 million. Iyan ang kuan Bailing mo sa mga politician Iyan po yung rato sa mga sa baba. Pun sa mayor, sundo pataas. Di ba? Tayan ang dakulo ng mga dilin siya 26 minutos makalampas ang alas 6 din pagkaaga urat yan sa sakuyang pagbabalik sa panduang kabtangkan sa tuyang programa pagrulayan tayo nita natatadakulo ng reklamo niya na may mga barangay na digdi sa Legazpi na ano yan yung kagawad yung kapitan pagkalaban so grupo garo nagkakuan ini itatakal ko ini po patanid ini duman sa mga suportadores. Dahil man po ki sala dyan sa mga kandidato. Kundi sa mga suportadores kamong mga suportadores sa barangay Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology.
Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakablo sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. At ibang miyembros ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 6:30 ng umaga. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing
dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. Monsiato sa pag-iwalaan sa museo sa kaibuhan. May prinsipyo, paninindugan sa karangayan maaasahan. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. This political advertisement is paid by Rodolfo, Legazpi City. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya. This political advertisement is paid by Kaloy Loria, Province of Albay. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pasalamatan tapuan sa moya pang mga sponsors digdi sa Lenten activities sa Miss Evelyn Delvo and family, Rizal Street, Legazpi City, Tanchuling Hospital, Imperial Court Subdivision Phase 2, Legazpi City, Engineer Vincent Tanchuling, Will & Sons Corporation, Rizal Street, Legazpi City, Mrs. Marisa Amados, Manager, and Rawis Enterprises, Rawis, Legazpi City, Mrs. Jesusa Miranda, Miss Sheila Nas, City Agriculture Officer, Legazpi City, Honorable Bibi Glinda Bongao, Governor Province of Albay, Boklan Pod Center, Elizondo Street, Legazpi City, Mr. Jerry Tan, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director PNP Regional Office 5 Camp, Brigadier General Simeon Ola, Engineer Warren Azotea, District Engineer, DPWH 2nd Engineering District, Legazpi City, Dr. Maria Luz Tabuena Makasinag, President Bicol College, dyan po sa Daraga, Albay.
Alright, balik na ako digdi sa programa po. Igwa na kita nin igwa na kita nin 39 minutos makalampas an alas 6 nin pagkaaga. Pasensya na sa mga lahat. An sa tuya na pag-urulay-ulayan ngunyan, ini po na may relasyon digdi sa reklamo kan nagkapira na nagkapira po tabi na mga kababayan niya to, mga kampo kang kandidato na kontra sa pirang mga barangay. Pero bilib ako kay ko na, speaking of barangay officials, si ano yan, Karen Cannon, yung dating dating reporter kan EBS CBN, kapitan kan barangay barangay ano ba yun, kapitan kan barangay Lapu-Lapu. Pigpost niya po on sa schedule kan house to house campaign, tapos pwede nga kamo na magluluwas nga kamo para at yan hapon para sa meeting di Avance. Siya mismo po ang nag-inkaminar duman sa mga tao niya sa barangay na magluluwas, maski sisayan niyaon. May pinag-post yan kansaro kundi din nalawos. Tapos sosaro day pangya mo ya tatao nga ya supol na schedule. Di maray baga pagsiringan, welcome ga boss, duman nga kita sa covered court. Taan covered court, ginastusan yan po kan gobyerno. Diba? Ginastusan yan po tabi kan gobyerno, yan na covered court na yan, na kaypuhan man talaga na magamit iyan maski sisay day kanin pipilion. Bako na ining pirang mga barangay na may mga reklamo po day ko nangangaranan pero igwa kitang mga barangay digdi na pag meeting di Avance pigbabawalan na, igwa kinagbabawal na magluluwas, igwa po tabi na tinaong espasyo sa dayuton. Paano man yan? O tawan taning pagkakataon so tawo na yaon dyan tabi na makapagtaram. Diba? Na makapagtaram po tabi so tao na yaon dyan. Tawan tayanin both parties dapat po tawan tayanin pagkakataon kung saan man kamo naka-apil. Siyempre may mga ka-apil kamo sa barangay, kagawad, mga leaders yan, tapos ano yan, kapitan. Kung saan man kamo naka-apil, tawan manin donin pagkakataon. Bako taan eleksyon, sabi ko na ibagasendo, sarong aldo man saan eleksyon tawan tan pagkakataon ang gabos. Tanganin day madagit sa imo so mga constituent mo. Tandadagitan mga constituent ang reaksyon mga constituent na po tabi, imbis na makatabang sa pigdadara mo, nadadagit lugod sa tao. Paano pa yan kung may nagtaram nga na, sige nga yata, kukuon bisa na nga pamilya ming ya, 17 importante. Ni saro nga wala sa iya. Ano gali kaya nga sa mantok ni kapitan. O saka, ang nasikapisyo po, so pigdadarang kandidato, bako man si dagit kay kapitan. Irak man kang pigdadaran dong kandidato na sakripisyo lugod. Si Police Staff Sergeant Merx Lubindino Jr. Igwa po ng report. DWGO Live Report.
Mex, good morning, Kamin. Magandang umaga po, Kuya Alvin, at sa lahat po ng mga nakantabay sa programang Tingog ng Barangay sa 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Sa patuloy na pinigting na kampanya ng Police Regional Office 5 laban sa illegal na droga, matagumpay na nakapagsagawa ang kapulisan ng 22 operations sa iba't ibang bahagi ng rehiyon mula Marso hanggang Abril 2025 na nagresulta sa pagkakakumpiska ng kabuuang 1,274,472 pesos na halaga ng pinagbabawal na gamot. Ang serye ng operasyon ay nagbunga ng pagkaresto sa 29 individual, kabilang ang 3 high-value targets sa 26 street-level individuals na sangkot sa illegal na kalakalan ng droga. Nakumpiska mula sa mga suspect ang tinatayang 187.29 grams ng shabu at 7.50 grams ng marijuana. Sa 7 lalawigan sa ilalim ng nasakupan ng Pro 5, sa Camarines Sur ang nanguna sa may pinakamataas na halaga ng nakumpiskang droga na umabot sa 587,928. Sinundan ito ng Albay na may 489,804 pesos, Lungsod ng Naga na may 74,956 pesos at Sorsogon na may 74,184 pesos, Camarines Norte na may 44,200 pesos at Masbate na may 3,400 pesos. Samantala, kapansin-pansin ang patuloy na zero drug confiscation record sa lalawigan ng Catanduanes sa nasabing lalawigan. Ito ay indikasyon ng epektibong pagpapatupad ng anti-illegal drug strategy sa lalawigan, gayon din ang pagkakaisa ng lokal na pamahalaan at mga mamamayan sa kampanya ng pamahalaan laban sa droga. Ayon kay Police Brigadier General Andre Perez Dizon, patuloy ang mahigpit na pagbabantay at pagpinagtig na operasyon upang matuldukan ang problema ng illegal droga sa rehiyon. Ang mga naarestong suspect ay kasalukuyang nasa kustudiya ng iba't ibang tanggapan ng pulisya at sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Merculito Pilo Bendito Jr. Nag-uulat para sa Tingog ng Barangay. Maraming salamat, Merc, sa report. DWGO Live Report. Alright, pasadahan ta naman ang report ni kabahaging Nestor Kakitla, dalawang alien fugitive na hinahanap ng Interpol sa Angeles, Pampanga. Arestado ng BI Fugitive Search Unit si Nestor Kakitla. DWGO Live Report. Nestor, good morning. Kamin. Iniulat ng Bureau of Immigration ang pagkakaaresto sa isang Korean at German national na parehong pinaghahanap ng Interpol sa pagiging pugante sa hustisya sa kanilang bansa. Sinabi ni BI Commissioner Joel Anthony Biado na ang dalawang dayuhan ay naaresto sa Angeles City, Pampanga sa magkahiwalay na operasyon na isinagawa ng mga operatiba mula sa Fugitive Search Unit ng Bureau. Ang dalawa ay ipapadeport at ilalagay sa immigration blacklist na epektibong pagbabawal sa kanilang muling pagpapasok sa bansa dahil sa pagiging illegal na dayuhan. Arestado sa kanyang tirahan sa Barangay Malabanya sa Angeles City na German national na pinaghahanap ng mga otoridad sa kanyang sariling bansa dahil sa pagkakasangkot sa internet fraud. Inaresto rin sa kaparehong araw sa kanyang tahanan sa Timog Park Homes, Angeles City, ang Korean national na pinaghahanap ng mga otoridad sa Seoul para sa pandarambong at ang kanyang kasabwat ay nagnakaw noong 2015 ng isang sasakyan na nagkakahalaga ng 40 milyong won. Ipinarehistro ito sa isang third party at kalaunan ay illegal na ibinenta ito sa isang mamimili. Parehong nakakulong ang dalawang dayuhan sa BI Custodial Facility sa Camp Bagong Diwa, Bigutan, Taguig City kung saan sila mananatili hanggang sa sila ay ma-deport.
mula sa Immigration Manila. Ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor, sa report. DWGO Live Report. Alright, balik na kuligdi. Pero si Kwampa, diretso hunta na mga reports gayod. Kahandaan ng DMW na makipagtulungan sa MECO para tulungan ang mga Pinoy sa Taiwan, ikinagalak ni OFW Party List Representative Marisa Magsino. Report si Mar Rodriguez. DWGO Live Report. Mar, good morning, Camille. Sa overseas Filipino workers, ikinagagalag ni OFW Party List Representative Marisa Del Mar Magsino ang pagtitiyak ng Department of Migrant Workers o DMW na handa ang ahensya na makipagtulungan sa Manila Economic and Cultural Office o MECO para isakatuparan ang contingency plan para sa mga Pilipinong migrante sa Taiwan. Ayon kay Magsino, napakahalaga na makapagbalangkas ang DMW at MECO ng isang contingency plan para matiyak ang kaligtasan ng libu-libong OFW sa Taiwan at makapagplano din ng isang contingency plan sakaling bumalik sila sa Pilipinas. Ang pahayag ni Magsino ay kaugnay sa napipintong kaguluhan sa Taiwan kung saan pinangangambahan na maraming maapektuhan dito ang mga Pilipinos na naninirahan at nagtatrabaho sa nasabing bansa. Sinabi naman ni DMW Secretary Hans Leo Kakdat na handa silang makipagtulungan sa MECO, lalo na kay MECO Chairperson at Resident Representative Cheloy Garafil, na maisakatuparan ang nasabing plano sakaling tuluyan ang sumiklab ang kaguluhan sa Taiwan. Nananawagan naman si Magsino sa mga OFW sa Taiwan na manatili lamang kalmado sapagkat ginagawa naman ng anya ng pamahalaan ng lahat ng paraan para mapanatili ang kaayusan para sa mga Pilipino sa Taiwan sa gitna ng banta ng kaguluhan doon. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Mar Rodriguez. DWGO Live Report. Alright, minabalik si Nestor Cagitla, Phase 1 ng Maribago Balagbag Bridge Road Project sa Turil Marinduque na kompleto na ng DPWH. Report kay kabahaging Nestor Cagitla. DWGO Live Report. Nestor Camin. Nakompleto na ng Department of Public Works and Highway ang Phase 1 ng Maribago Balagbag Ridge Road Project, isang mahalagang infrastruktura sa kalsada na magpapadali sa pinahusay na akses sa transportasyon para sa mga residente at lokal na magsasaka sa Barangay Maribago, bayan ng Torrejos, Marinduque. Sa ulat kina DPWH Secretary Manuel Bunuan at Undersecretary for Luzon Operation Roberto Robert Bernardo, sinabi ni DPWH Regional Office 4B Director Gerald Pacananceso III na ang pagtatayo ng unang yugto ng proyekto na umabot sa 1.94 km ay isang mahalagang hakbang sa pagpapabuti ng accessibility at connectivity sa lugar na dati isang mabagsik na lupain na maaari lamang magsilbi sa paglalakad o asa sa mga kalabaw bilang pangunahing lokal na paraan ng transportasyon sa pagpahatid ng mga produkto sa merkado. Ayon kay Regional Director Panganan, ang pagkumpleto ng Maribago Balagbag Ridge Road ay kabilang sa mga proyekto sa kalsada sa ilalim ng programang Build Better, More
program ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nakatuon sa pagbuo ng mas maraming local road network lalo na sa mga malalayong lugar upang higit pang suportahan ang agrikultura at pag-unlad ng ekonomiya sa mga rehiyon. Ang kalsada ay nakahanda upang makabuluhang bawasan ang oras ng paglalakbay mula sa 1 oras hanggang 10 minuto at 15 minuto lamang. Mahalaga sa mas mabilis at mas maayos na paggalaw ng mga kalakal at serbisyo na instrumento sa pagpapalawak ng mas maraming oportunidad sa ekonomiya sa Torrejos, Marinduque. Ipinatupad ng DPWH Marinduque District Engineering Office ang Malibago-Balabag Road Rails Phase 1 project na nagkakahalaga ng 96.49 million ay natapos sa ilalim ng 2023 national budget, habang ang phase 2 na nagkakahalaga ng 96.50 million ay isinasagawa at kasalukuyang 79.38% na ang natapos. Mula sa DPWH Central Office Manila, ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat sa anumang panig na mundo, kabahagi mo Radyo Pilipino. DWGO Live Report. Alright, sige, balik na ako di sa programa. Ayos na. Yun na bagay yan, adi. Sige. Anyway, tabi, kuha na sana ini 4 minutos antes mag may kwan ngon yan, no? So Bulkang Kanlaon nagputok ngon yan, ano? Kuha na nagbuga na po nin kuan Kanlaon Volcano. Iling kulig di sa kuan, grabe yung buga niya, no? Grabe yung buga niya sa kabaga. Iyon na yan ang kwanta, no? Di bali po basahin niyo po so kuan ko so pangapudan ko sa mga barangay official day man kamo pig in kami dardig din na magsuporta kamo sa iba ta siyempre liyong loyalty po tabi niya to yaon dyan ta mga politiko kamo pero sana so bako naman halata kung gusto magamit po kan kandidato nin binyo tawanin doon din pagkakataon tayan po pag inireklamo ka mo may problema ka mo dyan pwede ka mong ireklamo ka di ba? Pwede ka mong ireklamo po tabi kayan pag nagkataon kaya pagkarayon ta po pagkarayon ta yan sana po sana may kuwang kita so kumbaga patas lang an laban patas ang laban tangani na day kita nin problema patas po tabi na labanan digdi iyo tapag bako may problema kita digdikaan iyo pagkarayon tangani na day kitang kuan day kita nin ano ba yun day kita nin pagbabasulan digdi sus Mario si po iyo pagkarayon ta po ngani na supatas lang po ngani na dainin kuan yan ang pinaka-importante patas kita yan ang pangapudan ko sa Indo ipagamit yan tabako manan sa Indo okay so 1 minuto antes mag alas 7
anin pagkaaga digdi po sa programa. Maparam naman ako digdi. Gayod. Tapos nan sa kuyang oras eh. Orat yan, mabalik po ako.